mayong hapon gali mga kamaton, may on board sa akon nga mga gwapa na naman, mga gwapa gini mga kamaton, mga Ilongga nimo basta Ilongga. Mga gwapa ni mga kamaton. Yes, so kamaton ning nag-on board ni sila sa ano to, Rio 16 siya, no? Yes, so okay, are, shout out ko mga naibe, mga gwapa, shout out be. Oh, sige na. Shout out to mga friends na wala na akong pod. Okay. Shout out Jenny. Oh, sige, sino ngalan mo yung gwapa? Pakilala ka mo, abe? Sa Irilo. Si? Cyril. Cyril? Ikaw yung gwapa? My name is Liam. My name is Liam Yurigo Delahan. I'm 15 years old. Oh, wow. Yes, 15 years old pa lang? Yes. Yes, so minor. Ikaw yung gwapa, ano pala edad mo yan? My name is Marian. Wow. 15 months. 15 man? Ikaw yung gwapa, sino ngalan mo yan? 8 months, Cyril. Cyril, so mga minor de edad ni mga kamatan na ko niya ko. Ano pro mga dalaga, no? Mga gwapa. Yes, so muna ka maton ng alas 12:30 na galing sa hapon mapa SM City kami. So ano ang eskwela pa ka mo? Yes. Sa din? Sa Lapas. Alapas na siya, no? Yes. Alma Dire, Mater. lapas na sa iya ka pag-idayet? Oo. Okay. Eh kung maglapas mo din na siya mo, no? So, amo na pa SM City kami. Maano ka ba to sa SM City? Lagaw-lagaw lang? Yes. Oo. Boring sa panay. Okay. Uy, na klase ako. Lunes naman di man sa bang? Half day. Yes. Half day sa aga nyo yung klase. Grade ano, 11? 10. Grade 10. So, amo na yung mga gwapaw. Pa-SM kami ni mga gwapaw ah. Palagaw-lagaw lang to kung may baklon. Depende. Yes, so kamatan mo ulit. Nakasubscribe na rin si Ma'am Sakon. Sino ka na yung Ma'am nga liwat ang ngalan ta? Marian. Si Marian nakasubscribe na sa Pangalay Kamatan na. So, be, pakita be sa aton be. Ay. Be, pakita be kung nakasubscribe. Subscribe. Be. Yes! Yes. So, ara. Nagdugang naman ang ako yung subscriber Kamatan na. Di sa naman yung kuhan closing. April pa kung amo na yung bulan. Sa bulan. Sa katapos. So, bali grade 10, 2 years pa, no? 2 years pa. Damo pa nga, kwan, damo pa nga manobyo-nobyo nila mo. May mga nobyo na, wala pa? Wala. Wala pa, sakto na yan, kay Gilis Wila pa ka mo? Yes. Shout out na lang to sa mga classmate niya, be, kagwan. Shout out sa Ariel. Garnet. Oh. Kay Kane Charles A. Formesa. Sir Kane. Yes, so, ano to mga classmate niya to? Oo, pag-maestro. Okay, so, shout out sa inyo, gali, sir. Kagang mga kamaton yung mga classmate ni ano gani ma'am? Marian. Mariano. Yes. Shout out yun sa mga taga Lapas na. Mga taga ano ni tawag? Lapas National High School, no? Lapasan yan. Pero taga din ka mo, taga Direman sa Lapas? Oo. Din sa Lapas. MH. Ay, may si Haro naman na pa? Okay. Ako yung sa Vetoon. Sabi taon kaya? Pwede rin ka mag-eskwela sa Lapas? Oo. Ikaw ya, Marian? Sa sa Baldosa. Baldosa? Hindi mo ko yung kilala gali. Yes, so taga Baldosa, ibaro ni si Ma'am gali, oh. Ala, really? Okay. Sa dito. Taga, gwapa taga Ingore ko gali ah. Kilala mo ko guro, siguro wala ka lang ka kwan. Milyar lang siguro. Yung video. Ano ba ba? Wala. Okay. Hindi ka mga kay... Ano pilido mo to? Kasi kung kilala mo pa, Echona. Uy, Ichon. Si Realin Ichon. Rialin. Taga... Tubang Skulana naman. Okay. Napaprintan. Yes, so si Rialin.
Daw, sawa na siyang bata ko. Small world. Ay, sir. Napapintan ko na ano ko ng pilyedo. Bala kayo na-send ko sa messenger. Taga din na si Rialen, gid. Tubang sa skulahan. Ay, May see. store sila na. Wala sawa na siyang bata ko. Si Juses. So, muna ka matanog, maliit talaga yung mundo, no? So, shout out ganito sa kay Rialen na sawa sa akong giling nga bata, oh. O sige, shout out din sa iya, be. Realin sa asawa sa bata na dito. Diba tulugan na ka mo, oh, anuan? Mapa-SM ka mo, mapabugnaw-bugnaw ka mo. Hindi na magpatuyo-tuyo, ah. Yes, so kamato naman niyo, daw matraffic di sa area naman, no? Ah, kaya poste ka na tumbaw. Buti na gilay na, oh. Umali sa giguro ang causing traffic, oh. Yes, so medyo matraffic kami di ka maton gali, oh. So, traffic jam ni, kay daw ang poste doon na gilayo. March March inyong closing 30, katapusan get. 5 day, na pagka April, Holy Week na, no? Ano na nga pitsang Holy Week man? Daguro sa mga 8 guro, no? Sa April, hindi man. Ganto ka, be? May umores mo ito. Yes, kapato naman ito. Topic kami doon. Natrap kami din sa topic. Kaya ang poste na gilayon. Ano naman? Happy sa kontra to. Oh, sige, ma'am. Happy. Alay, ko. Shout out ko din sa mga pamilya, sa mga wapa ko Shout na out ako, no? mga papa, nagwaugali. Okay. Shout out gali sa inyo nga. Naka-vlog gali kami diyo sa akon ng channel, oh. Maton Buhay Taxi Driver, ah. Yes, so ako na, hari na, nag-una kami. Pero ka intraman ka mo sa dinagyang to pagkati. Ang ano lang, like, no props man ang balato. Sa Propsman ka mo nga area. I see. Pero nag sila no, second kon first lang, no? World champion sila last year. Oo. It's okay. Makita mo sa video ko lang to, abla share bla. Ano to? Oo. Makita mo da. Scroll lang lang, makita mo da sila mo. Okay. Ang hali ako na, maya mo short. Yes, basta mga Ay, hindi ko magamban-ban ni. basta mga taga Ilongga, mga gwapagin man, oh. Tingnan kina to, hindi ka mo magsakay sa taxi, no? Mga commute ka mo tanan. Hindi kay ginapapilit na sa naman, no? Ayaw. Hindi na magupon. Ngaw, gwapahaw. Ako daan to, pilitaryo, daan to. Okay. Sugot ngayon sa upod. Oo. Miss ko sa... Okay. Tapos, alam mo, Paano ka mo na kinalay gwapa ni Rialen? ay, ginapaprintan kasi sa mga Ano sa SM? project ko. Dito man sila. Oo. Okay. Napaprint sa bala. Oo, okay. Sa may Tiangge? Oo. Kapapren ka? Kay Jobek niya gali ang asawa. Amo lang bata ko nga magulang. Bata ko na da mo ang Tiangge nga pa-friend. Oo. Ilang kabilog bata mo to? Kuan gwapa ning puro ni mga maton mo lao limagid ka laki. Isa ka babae. Di pag kuan ligad niya daw sa eskwelahan at nagkadto ka man to. Nag-vlog ko to mo. Pag ano na nila sa eskwelahan pala ni ano ni gani. JS Brown? Hindi sa elementary. Wala, pero nabali ako na may event. Oo. Sobrang lang gapit daw. Nilingan tayo. Pictures. Ang mga din na kaya gwapa, din ninyo ayon sa Baldusa, din ngayon sa Sa Baldusa. Jelly Store na pala. Din ngayon naman. Likod sa Jelly Store.
Ang pakadto sa Golden Portal. Ang pakadto before sing bridge patikod. Yung sa kilid, yung sa sa kilid, yung sa eskwelahan. Ang inyo? Oo. Ako balay na po. Kaya sino ka bata? Kay, Jirol. Ang ko, Hariol. Ay, kilig din sa... Kilig sa eskwelahan, di si Kwan mo na po, na yung may tanggila. Din nga, kay Baldusang areain mo nga side na, oh. Kilig ang tanggila, kay narita mo na. Ang din. Dilagin sa kilig sa Ayun, eskwelahan. kay Narita. Dito ka mo sa likod nila. Narita, oo. Ay, di mo do, bago lang ka mo ganila. Dito, garnet na lagit sila, ang kung kasi kilala mo, ang lolo ko si Kiko. Rolando. Ay, ano lang mo ganila si Kiko? Okay. Rolando, diba? Oo. Di mo do, ang bata ni Kiko, tatay mo? Mother mo? Mother. Oo. Di sino ganyan ngalan niya? Si Jerol. Kilala ko na mo. Simple naman kay taga dito ko taging gura. Amo na lang ikaw baton nga leo, lingo ni bor ko mo lang galin niyo kaso lang kay Baldosa nga side mo daw boundary na amon nga balay mo. Engore, boundary sing Baldosa. Imagine mo nga dito pa dahil lang wala kita yan naglalayo ano man. Ayan. Ano ka pa? At least nagkilalahay ka mo sa Oo. may rin na kami dito. Kiko. Bali, tinong grupo ko man na ganun si lolo mo si Kika. Okay. Sa dito, sa likod, sa side. Kailangan balay ko sa likod si Realin na bala. Sa laga. Na may tubian na sila. Oo. Dito mo na lagi ng balay ko. Makita mo ganyan ka mato, no? Amugid man yung kalibutan, no? Kung kisaan ibor mo, hindi mo makilala, no? Suksok ko yung play lang. Yes, so kamato na rin na kami. Medyo lapit-lapit na kami sa ano rin tawag, Sing City, Front na. Sobrang init sa mga kamato. Di sabi doon kaya gwapan, yung dili ka mag-eskwela sa Kwan, yung ano rin tawag, sa Lapas. I see. Di may lapit to ang Kwan sa Punta-Talang High School. Saling kayo dito gusto sa parents mo, no? Di sa tao tanan to kay lolo mo, si mo, ari si Maton, no? Gablag kami ni Maton. Shoutout sa lolo ko. Oo, makita siya karon. Makita siya karon. Friend pa ka mo na. Oh, friend, kilala ko na sa si lola mo na. Si Sino ganito si lola mo, ah? si Jose. Okay. kilala ko na ni lolo mo, ah. Tapos may baligya ang tita ko sa Talipapa. Ay, sa dira sa may going Kwan, yung ano yung tawag. Sa going tikot sa bridge. Sa may bread, so... Bata store kag Ninoy. Wow! Bata promote! Panapakala ako. Yes, ang mamata naman niyo. Basta ba yan ako data? Ay na kami, masunod na kami mga kamaton sa SM City. Oh. Sa tao talaga rito kay Lolo ni Kuano. Ano ba niya, Mariano? Sa tao din sa imo kamaton, ah.
Kasi makiubat ka nga na vlog ko din si... Ano na kami sa buong manaog na galing ka na yung Ma'am Dio. So, Bye-bye. enjoy. Oh, shout out na niliwat. Shout out. Shout out! Shout out, Kelly! Hindi pa masagot. Oh, sige, shout out mo eh. Shout out sa amon nga section, Garnet, kay Sir Kane. Okay. Bye-bye! Tawag na ang mga gwapa ko niyo. Gwapa, sino ka naliwat? Pakilala. Ariel. Mariel? Cyril. Cyril? Uy, Cyril ka rin. Gwapa, ikaw ya. Lian. Yan. Marian! Yes, so, thank you sa magpa-vlog niyo sa akon, gwapa. Shout out na lang ko kay Lulong ko to. Yes, so, thank you ah. Wait, tabner ta ka mo. Wait, picturean ta ka mo. Sige, 1, 2, shoot. Isa pa. 1, 2, shoot. Yes, thank you mga kamaton sa inyo. Thank you. Bye-bye. Okay. Ko ba yung nga panggali kamaton bagulang naog ang mga gwapa ko. Nibor ko pa. Yes, shout out rin sa kay Sir Kiko rin, no? Ang lolo ni gwapa wa. Wala lang kami naglalakay gali ah. So, nibor ko mo lang gali sa mga kamaton ah. Yes, so thank you sa inyo mama sa pagpa-vlog sa ako na. Yung lang, bakit lulo mo? Nga nag-vlog rin si Maton. Kilala ko ni kuhan mo grupo ko man yung imo lolo gali ah. So, sir, Kiko, mayong hapon sa imo. Apo mo gali nga convert sa ako, nagpa-vlog sa ako no po yung mga migay gali ah. So, mayong hapon mga kamaton ah. Thank you sa tanan. Salamat mga kamaton ah. Thank you. Yes, enjoy lang ni Maton diyo mo ning sudad sing Iloilo sa pagkalinong na subong kamaton sing amon nga sudad ah. Yes, so muna ni ang sudad sing Iloilo sa pagkalinong na kamaton ah. Thank you sa mga kamaton kag mayong hapon sa tanan. So, amo ni. Salamat na lang mga kamaton. Thank you.